sila. Binigyan mo sila ng ganito. Ito masarap eh. Kain po, ang dinner namin ay Pizza Hut. At saka ano ito? Sweets. Sweet siya, sweet. Minatamis, kumbaga. Nanigas man kaagad eh. Pag mainit siya, malambot. Pero pag malamig, matigas. Mas maganda yung isa, no? Mas masarap yung isang ganito. May cheese sa gitna. Ang pangalan nun, kalimutan ko. Brownish. Nakaito. Yung ito, dapat 6 pieces ito eh. 4 na lang nakarating sa amin. Kinain yata na nag-deliver. Dahil. Mamaya na, Day. Pagod pa si tatay. Ikaw talaga, pinipilit mo pumunta na agad. Sabi ko, ito 6 na piraso. 4 nung nakarating sa akin, bakante na yung kabila. Kinain nung nagde-deliver? Walang yan. Diba katulad dati yung Pepsi mo ba? Ano yun? Kape. Yung kape ko walang naman. Oo nga, hindi. Ano meron naman sabi, konting-konti. Kaya nga. But sila, alam nila din na Pilipina yung order kasi ano. Mababait. Ganun. Pag amo, Kasi ano. hindi nila pwedeng bawasan kasi suntukin sila ni tatay. Alam nila ata ang mga Pilipina. Kinain. Ang dalawa. Nagutom siguro yun. Pawa naman. Kain, no. Buti brownies halata kasi kapag bawasan. Yeah. Eh, doon ito halat. Ano eh, sabi 6 na piraso lang. Don't mind the background, guys. Ganun talaga kami dito. May music sa background lagi. Nag-aaway. Nag-aagawan sila. May umiiyak. Ang lilit ng hiwa. Mata mo ganyan. Buti yung pizza, hindi halata kasi pagbawasan. Tsaka yung brownie. Hindi lang matutulog ka sa halawa, lagot ka. Katukin mo. Ilalakwa yung pinto. Bala sila. Magkalat yun sa loob. Party nila. Magkalat ng laruan. Shout out kay Mike, Brian, Lumanlan. Kain. Natulog ka na. Oras na. Magpupuyat. Bawal magpuyat ang bata. Masarap yung sauce niya. Matamis? Mahilig ka din sa matamis. Hindi na sabi. Kain. Yummy. Kasing sarap ko. Magmahal. Charot. Mas masarap yung ano, parang may bihon. Yun nga yung sinasabi. Kala ko yun. Pag mo ito itapon, ang gagamit natin. Yung pizza, no? Mamaliit siya. Jean, kain. Sino yan? Si Lovely. Lovely! Kain tayo, Day.
Kain tayo. Hindi mo kay Lolo, Day. Lolo. Sino yun, Day? Ba't ka tumatawa, Day? Ah. Don't eat all today. Rima? Kaya don't listen, I will not give you again your hello. Don't eat now, tomorrow. Ba't nga ikarnong today? Sasabihin ko, nakalimutan ko tuloy. Pizza Hut talaga yung pinakamasarap na pizza, no? Na-try ko na yung Little Caesar. Masarap din yung ano, yung Johnny. Gusto ko talaga yung Pizza Hut. Kasi gusto ko yung manipis lang siya. Sa Domino's naman, gusto ko yung Hawaiian. Nakalikod yun, no? Bakit exposure is locked? Hindi, may napindot siguro yung ano. Pero ano, nag-ano rin yun. Nagre-record? Mm-mm. Ilang minutes na ba? Hindi ko makita. 6. Masarap din naman yung brownies nila. O, kasi pag umorder diba ako dati, diba? Yung kapag lumalabas kami ng mga bata. May ganyan. Kasi 7 kg yun. May isang ganyan. May wings. Ang pinili natin ay without bones. Pero 4 na lang nakarating. Naisubo na yung dalawa. Pero nakasave naman siya. Kaya kaya nila. Doon. Ba't bakante na yung dito? Di ba nakalagay doon 6? Ano na peraso? Tapos ito, 12 pieces. Papalaan na yun. Mukbang, guys. Nag-chat ka? Sino yan? Si ano, yung Jordan. Boyfriend mo? Hindi. Soon to be? Hindi naman ano. Taga sa amin yun. Oh. Gusto mo pa sa alisas? Yung nga sa kapitbahay. So, gano'n. Gusto mo sumali sa listahan? Naan? What do you want, sir? I don't have marinated chicken. Burger. Pineapple? Sir, what do you want? Yeah. Anything else? Yeah. Want everyone to see. Alas, no movie with me? Only burger, sir. What's that? No, wait. No, that's fine. No. No. Right. May ano yung te?
Sana ba yung aking kinagat dyan? Ito. To be continued. Sabi yung tatay. Pizza kayo dyan. Dito wala makakain. Sabi sa'yo. Pag nag-mobile sila, mag-mobile din tayo. Hindi na daw, sabi niya. Ha? Hindi na daw siya movie, pause na lang. Sabi niya, hindi na. Papasukan natin sila maaga. Hindi ko na kaya dahil, tama ko ito. Busog na ako. Busog na. Isa lang, ano. Isang galon pa lang kain ko yung maliit. Busog na agad ako. Basta ano eh. Makapal yung crunch. Yung brownie, 3 lang sa akin yan. Bakit? Ano yan? Ikaw mo mahilig chocolate, ayoko. Sige. Bigyan ko sila tag-isa. Gusto mo pa yan? Ito. Gusto ko isa na lang. Sige. Bigyan ko nga sila. Para mamaya. Pag-dinner na nila. Hindi na kumain dinner para sila. Tatay din. Ano nilulusyo? What's in television? Ba't nilulusyo? Wait. Okay? After 10 minutes. Take your iPad. Okay? Okay? Atiin ko to. Para ano. Akin yan. Ay, sa ito! Nilagyan ko nga ng brownie. Sorry, kala ko ano. Yan. Yan. Yo, sa'yo na yan lahat. Dito na. Saan yung bunting dito? Dito. Wait minute. Bading, after you eat dinner. Bye! Yala. Bye-bye! Bye, mga ka-yummers. Busog na kami. Yummers yung kinain. Si Mimi talaga. Salamat po sa mga nag-subscribe sa 100 plus subscribers. Thank you very much. Goodbye and God bless us all. Bye!